Good afternoon mga ka-farmers. So yun, sa mga farmers na gusto na pumunta, mag-abroad sa Australia as farmer, ito po yung mga basic na requirements natin bago kayong makapasok as applicants. So I hope makakagawa kayo ng correct na basic requirements nyo para hindi kayo mamamlema sa pag-apply as farmers po. So ito lang po. So, first na requirement natin is the resume. So, sa resume naman, since ang ina-applyan natin is farmer, dapat may have it simple po. So, ganyan po yung format. Dapat you have to follow the format kung ano yung binigay na format sa inyo. So, itong format na ito talaga yung dapat na sundin nyo. For the employment history, wag nyo na ilagay kung ano-anong mga employment history niyo para since ang ina-applyan nyo na farmer, pero kung if you have related, farming related na sa employment history nyo, mas maganda po. Basta make sure na may COE siya. Pero pag sarili nyo naman farms, you have your own farm, so ito na yon. So, second requirement natin is the barangay certification po. Ito po ang mapuprove since wala kayong certificate of employment. So, itong barangay certification is ito yung prueba na farmer kayo. So, yun. Ganito lang po siya. So, ilagay nyo siya sa second page. Sa third page naman, ilalagay natin ang cover letter kung paano nyo ibebenta yung sarili nyo sa mga employers sa Australia. So, ayan. So, tatlo lang po yung requirements natin. Basic requirements po ang tawag dito. Para makapasok kayo as applicant, yung resume, barangay certificate, and the cover letter. So, ayan. So, since this is Microsoft Word po to, ang format, dapat isa-save nyo po to siya through PDF. Dapat naka-PDF form po siya. Okay? At saka, make sure yung file name niya like this. For example, Jezreel Torres, resume, barangay certificate, and cover letter. Tapos, dito naman sa Word document, i-change nyo to siya to PDF. Nasa PDF file po siya. Okay? Then, save it. Ayan po. So, nakasave na po natin yung ano. So, after this, yung next naman ang gagawin natin is i-email na natin to. Okay? Ayan. Mag-email na po tayo. So, eto na. Compose tayo ng email. Depende kung gamit nyo Google po ang email nyo. So, depende din. Ako kasi Yahoo Mail ang gamit ko. Yung iba kasi Google Mail. So, okay lang po. So, ito po yung email address po. screeningbismin@gmail.com. Ayan po. Ang ano natin ha. screeningbismin@gmail.com. Sa subject, ang dapat natin ilagay yung pangalan natin. Complete name po natin. Okay? Jezreel Torres. Tapos ang content, kung ang content ng file natin attachment is resume, barangay certificate, and cover letter. Ayan po. Then, attach natin yung file. Okay? So, dapat yung PDF file siya, ha? Okay? Hindi yung Microsoft Word. PDF file ang ano nyo. Then, send. Ayan. So, ganun lang. Ganun lang po siya kasimple kung paano mag-upload at saka mag-apply as farmers sa Australia po. So, I hope na gawa niyo po ng tama. Okay? So, thank you everyone and God bless.